opisinang lisensyadong pogo ang pronta, bistadong pogad umano ng iba't ibang cybercrime. Mahigit 600 na karamihan mga Pilipino inabutan sa operasyon. Sa gitna ng hindi pa humuhupang baha sa Central Luzon, buhay sa ilang lugar na hindi mapasok ng maraming sasakyan, silipin. Pagbabawas ng ine-export na bigas at pagbabago ng presyuhan ng 3 pinakamalaking rice exporters sa mundo, ikinaalarma ng ilang mambabatas. Mahigit 300 ektaryang reclamation project sa Manila Bay, ikinababahala ng US Embassy sa Pilipinas. Bakit kaya? Kilalanin mga atletang kinulang sa gamit pero hindi sa determinasyon, kaya inspirasyon sa palarong pambansa. Collab ng sining at artificial intelligence, dadalhin ka sa Italia nang hindi umaalis sa bansa. At tanong ng Royal Blood fans, na hindi na rin natiis ni Marian Rivera. Pwede bang sabihin mo na sa akin kung sinong pumatay? Ikinumpisal na ba sa kanya ni Dingdong Dantes? Live mula sa GMA Network Center, ito ang 24 Oras. Magandang gabi po Luzon, Visayas at Mindanao. Lisensyadong pogo pero ginagamit umano sa panloloko. Yan ang aligasyon laban sa isang tila call center na ni-raid sa Pasay. Doon nasabat ang bulto-bultong SIM card na ginagamit umano sa love scam at iba pang krimen. Mahigit 600 empleyado ang hinuli, kabilang ang ilang Pinoy at dayuhan. Nakatutok si Darlene Guy. Exclusive! Akalaing regular na opisina o call center ang nandito sa isang limang palapag na gusali sa Zamora Street, Pasay. Pero utak pala ito ng iba't ibang cyber scam tulad ng love scam at cryptocurrency scam. Nang salakay ng mga otoridad kagabi, bulto-bultong SIM card at maraming smartphone ang nakita. May mga device din para sa text blast o iyong pagsisend ng maraming message ng sabay-sabay. Love scam ang isa sa mga operasyon dito kung saan naghahanap ng mga nanakawan ng pera sa mga dating app. May script pang ginagamit sa pakikipag-usap sa mga bibiktimahin. Kadalasan naman yung mga tinatarget sa love scam, mga foreigners, mga computer na nakita natin bukas, yung ka-chat dito ng parang customer service representative ay mga banyaga. 650 na individual ang inabutan ng mga otoridad, mahigit 400 ng Pilipino, halos 200 ng Chinese at Indian national. Sa inisyal na investigasyon, Rivendell Global Support Incorporated ang pangalan ng kumpanya. May lisensya raw silang magpatakbo ng pogo, pero front lang daw pala ito. Posible dati, lehitimo yung kanyang ginagawa na nagsaservice talaga siya ng mga pogo natin. Pero lumalabas, may mga scamming talaga na nagaganap dito, no? Dating app po. Tapos? Yun lang po, ma'am. Yung basic info lang po talaga nila. Team leader lang po ako dito. Ako lang po yung nagmo-motivate sila sa kanila makakuha ng magandang data. Yung basic information lang po nila. Basic information ng client. Inaalam pa ng mga otoridad ang pagkakakilanlan ng mga lider ng kumpanya. Inaalam pa rin kung paano sila nakakapag-operate kung tapos na ang deadline ng SIM registration. Alamin natin kung may mga loopholes ba sa SIM registration na ini-exploit pa rin ng mga masasamang tao dyan out there, no, to gain anonymity or to be able to perpetrate criminal activities. Para sa GMA Integrated News, Darlene Kai, nakatutok 24 Oras. At kaugnay pa rin yan, inamin ng PAGCOR na dati na nitong napansin ang mga gamit na posibleng pang-scam sa isang naunang inspeksyon. Pero hindi nito ipinaalam agad sa mga otoridad ang nadiskubre. Yan ang sanib puwersang tinutukan ni John Consulta at Jonathan Andal. Ineksamin ng mga tauhan ng Forensic Digital Laboratory ng NBI at Office of the Cybercrime ng Department of Justice ang mga workstations sa loob ng 5 palapag na tinawag nilang Cybercrime Hub dito sa Pasay City. Sabi ng DOJ, Sa magkakahiwalay na kwarto raw, pinapatakbo umano ang kanilang operasyon. Bukod sa love scam, crypto scam, may nabisto rin umanong task scam. May papadala sa'yo message, like this post or share this post, you'll get maybe 100 pesos or 1,000 pesos. So may engganyo ka. So to unlock the next stage. No? Tapos eventually, abot sa stage na medyo malaki-laki na yung kikitain mo, doon, hihingi sa'yo ng parang konting investment para ma-unlock yan. Sabihin, ay, medyo nagka-problema dun sa processing, bayad ko muna ng konti, at dun nila medyo madadali yung kanilang biktima. Bukod nga dito sa workstation, ay makikita rin dito sa 5th floor, itong kanilang studio na ginagamit sa kanilang operasyon. Kapag nag-request ng video call ang kanilang target, ay dito nga sa kwartong ito, ini-entertain yung video call nito para palabasin siya ay nasa bahay o siya ay nagpapahinga na. Pero kapag nag-request naman yung kliyente ng video call sa kanyang workplace, oras ng trabaho, itong bahagi naman ng studio ang kanilang ginagamit. Pero alam nyo ba, lahat ng ito ay hindi totoo. Kabilang na itong mga librong ito na sa unang tingin nakala mo totoo, pero yung pala, lahat gawa lang sa karton. Sa erang ito naman, makikita natin yung iba't ibang klase ng damit na kanilang pinasusuot sa kanilang mga modelo para mapainlab ang kanilang mga target na biktima. Ayon sa Department of Justice at NBI, ay mahigit isang buwan na nag-ooperate ang pasilidad na ito bago kanilang nabisto at nasalakay. Pinag-aaralan pa raw sa ngayon kung may sasama sa kaso ang mahigit 600 tauhan ng Rivendell Global Support Incorporated. Ang raid na yan kasama sa tinalakay sa pagdinig ng Senado tungkol sa human trafficking. Sabi ng PAGCOR na inspeksyon daw nila nito lang July 26 ang naturang pasilidad at napansin na raw nila na mayroon itong mga kagamitan na posibleng magamit sa pang-scam. Ang kaso, natapos na ang raid, hindi pa pala naipadala ng PAGCOR sa mga law enforcer ang report ng kanilang inspeksyon. May napansin na kayong posibleng badges of human trafficking, badges of scam operations. Bakit hindi nyo immediately pinadala? I think it's a remiss on our part. Lisensyado umano bilang pogo operator ang pasilidad na ni-raid at isa sa mga inabutan sa umano'y scam hub, dati na palang na-rescue mula sa human trafficking sa Myanmar. Meron kami isang natagpuan na rinescue nating Pilipino sa Myanmar. Nandun siya, nagtatrabaho sa pogo na yun sa Pasay. Meron kaming listahan ng mga Pilipino na na-rescue natin sa region. Sa bilang ng mga naabutan sa ni-raid na pogo kagabi, napansin ng Interagency Council Against Human Trafficking na kumukonti ang banyaga at dumarami ang Pinoy na nire-recruit ng mga pogo para umano makaiwas sa mga ito sa paglabag sa human trafficking. So ginawa nila, medyo pinawasan nila yung kanilang mga foreigners na nagtatrabaho. Medyo naghinay-hinay din sila sa mga badges of human trafficking. Halimbawa, wala na kaming nakita mga kwarto kung saan may mga dark room. Lumabas din sa pagdinig na ngayong taon lang, mayroong halos 4,000 biktima ng human trafficking ang na-rescue. We're now the human trafficking hub. No, hindi lang Pogo hub, human trafficking hub of the world. No, Pogo is not bringing any benefit to our country. It's bringing shame. Singilin na lang yung utang na buwis ng Pogo sa ating gobyerno at paalisin na sila, patigilin na ang operasyon nila dito kasi walang mabuting na idudulot, pawang masasama. Pero mukhang magpapatuloy pa ang mga pogo sa bansa. Sabi kasi ng PAGCOR, meron naman na raw silang bagong framework para maiwasang magamit sa illegal na gawain ang mga pogo. Para sa GMA Integrated News, ako po si Jonathan Andal. At ako si John Consulta. Nakatutok kami 24 oras. Lalo pang nagmakaawa sa tulong ang ilang binaha sa Bulacan, kabilang ang mga nasa lugar na hindi na mapasok ng sasakyan. May sagot naman ng provincial government sa pangamang dahil sa ginagawang airport, kaya malawakan ang baha. Nakatutok sa live si Cedric Castillo. Cedric? Yes, Atom. Sanay na raw sa baha ang mga residente ng Barangay Taliptip dito sa Maya, Bulacan. Depende raw yan kung low tide o high tide, ano? Pero sa pagdaan daw ng bagyong Egay at Falcon sa bansa ay ibang klaseng dilubyo raw ang kanilang nasaksihan. Bakas pa ang epekto ng nagdaang bagyong Egay at Falcon sa Barangay Bambang sa bayan ng Bulacan, Bulacan. Target namin noon na silipin ang dulong barangay ng Taliptip. Pero binalaan na kami ng mga residente, hindi raw uubra noon ang karaniwang sasakyan. Kaya sumakay kami ng kuliglig na nakaangat ang makina na kung tawagin ng mga taga rito ay tora-tora. Bago pa man ang arko ng barangay Talitip, lampas isang talampakang tubig na ang sasalubong. Ang mga bahay, may sari-sariling panangga sa baha. Plywood lang na mga tira-tirang tabla dyan. So, ma'am, hindi pwedeng buksan ngayon ang gate? Ay, wag! Diyos ko! Ano dito? Mapupuno kami. Dito lahat tapon. Si Mang Boy, buong umaga na raw ibinobomba palabas ng bahay ang tubig. Hanggang ano, karami na bomba nailabas? Karami na, ho. Hindi tumitigil yung, ano, yung pump eh. Pero hanggang ngayon, nasa sahig nyo pa rin? Oo, nasa sahig, lubog pa yung loob. Eh, kung hindi ko kayo nagbobomba? Eh, lubog na. Lubog na loob, malaki na. Habang papalapit kami sa dulo ng barangay, siya namang paglalim ng tubig. Hanggang sa marating namin ang bahaging ito kung saan ang kalsada. Nilamo na ng naghalong ilog at dagat. Pag ganitong hindi mo na malaman kung ano yung nakikita mo kung dagat o kalsada, hindi ka na maglalakas na papasukin yung sasakyan mo, ano? Kahit pa malaki o maliit. Ito nga sinasakyan namin tora-tora, parang medyo nagtigutan na katalas. Nasarin yung tubig sa loob, pero sabi naman ni Manong, kaya naman daw. Sa pader ng bahay ni Mang Florentino, gumuguhit ang agos ng tubig. Sa unang tingin, animoy bakuran niya ang malawak na baybayin. Bumaba ng araw ang tubig sa lagay na yan. Nung kasagsagan po, saan umabot? Ayan po siya roon, marka ng tubig. Halos hanggang beba. Hanggang beba. Hindi ang lakas ng agos. Ayan po, Makati na po, malakas pa agos. Lalo po pag lumalaki. Sa dulo ng barangay, makikita ang boundary ng Bulacan at Maykawayan. Kwento sa amin ng driver ng tora-tora, bahagi na ng kanilang pamumuhay ang baha. Pero hindi raw ibig sabihin na hindi na nila kailangan ng kalinga. Eh, dapat po abutan din po ng konting ayuda. Dahil po wala akong ganong trabaho dito eh. Sa datos ng Bulacan PDRRMO, 13 sa 14 na mga barangay ng Bulacan ang nakaranas ng mataas na pagbabaha nitong mga nakaraang araw. Sa barangay Taliptip, naitala ang 2 1/2 talampakan o higit pang taas ng baha. Dito rin, tanaw na tanaw ang nakaangat na reclaimed land na pagtitirikan ng New Manila International Airport. Sa pagdinig sa House of Representatives kamakailan, nagpahayag ng pangamba ang ilang mambabatas na baka ang itinatayong airport ang dahilan ng malawakang pagbabaha ngayon sa lalawigan ng Bulacan at sa Pampanga. Tugon dito ng Bulacan Provincial Government. Nagbigay ka ng Jolene sa isang basong tubig. Pag sobrang dami, oo. So kung nag-tempt sila dyan, di ba? Nag-reclaim. Sinabi na nga ni Ramon ang yan umbre. Ako, nakasuporta ako dyan sa development. Benefit na nga yan eh. Ng lakan eh. But we need to balance everything. The solution, mass dredging. Kami, inigisa na namin yung local rivers. Anong pang isa? Which is that dike. Oo, dam. The Megadike. Accessible road. Other road going Cavite. At the same time, malaking tulong sa pag-drug control. Hinihinga namin ng tugon ang San Miguel Corporation na siyang may-ari ng itinatayong airport sa Bulacan. Atom sa dumako muna tayo sa ibang bahagi ng Bulacan, abiso pa rin ng PDRRMO na may mga kalsada pa rin na hirap madaanan o kaya naman daw ay talagang hindi pa rin passable sa mga sandaling ito. Tulad nito halimbawa, yung kalsada na nagdudugtong sa mga bayan ng Hagonoy at Kalumpit na ilang araw ng lubog sa tubig at ang pinakamalalim nga daw na bahagi na namomonitor dyan sa ereng yan sa may papuntang Hagonoy mula sa Kalumpit ay umaabot daw ng hanggang dibdib ang tubig. Atom? Maraming salamat, Cedric Castillo. Wala ring humpay at tumataas pa ang baha sa Dagupan, Pangasinan. Nakatutok live si Jasmine Gabriel Galban ng GMA Regional TV, One North Central Luzon. Jasmine. Emil, dahil pa rin sa tuloy-tuloy na pag-ulan bunsod ng habagat ay patuloy ding tumataas ang bilang ng mga nasa evacuation center hindi lang sa lungsod ng Dagupan kundi maging sa probinsya ng Pangasinan. Wala na ang bagyong Falcon at Egay, pero ang baha sa ilang barangay sa Dagupan City hindi pa rin nawawala. Sa barangay Maluwod nga, Karagdagang pamilya pang inilikas dahil sa pagtaas ng baha. Nahihirapan ho kami, nasa likod lahat yung kinukuha namin. Kagaya ng Kalye 2, hindi po namin maipasok yung malaking bangka. Kailangan pang lumusong, kailangan itaas yung mga bata. Na habang naglalangoy ka, nasa taas yung bata. Buti na lang may mga life vest tayo. Baha pa rin ang karamihan sa kalsada dito sa lungsod ng Dagupan. Karaniwang na-experience ang mas mataas na antas ng baha tuwing umaga kapag sinasabayan ng high tide. Mahigit isang linggo na ang baha sa Dagupan, kaya ang ilang residente dumadaing na. Ay grabe sobra. Halos hindi ka bababa sa bahay kasi sobrang taas ng tubig. Ay mahirap talaga, hirap. Pati hanap buhay wala. Hirap kami ngayon. Sa ngayon, hindi pa madaanan ng ilang pangunahing kalsada sa Dagupan. Binabantayan din ng Pantal River na siya raw sumasalo ng tubig bago ito mapunta sa Lingayen Gulf. Talagang itong tubig na to, it's parang abnormal na rin kumbaga kasi ito na yung result ng torrential heavy rains na reported ng NDRRMC at Pagasa. Hanggang ngayon, lubog pa rin sa bahang ilang bahagi ng 8 bayan at 2 syudad sa Pangasinan. Kabuang 112 na barangay ang nakakaranas ng pagbaha. Nasa mga evacuation center pa ang nasa halos 1,000 pamilya. Emil, sa ngayon nasa 4,000 individuals pa ang nasa mga evacuation centers sa probinsya ng Pangasinan. Tiniyak ng provincial government na sapat ang supply ng pagkain para sa mga apektadong residente. Samantala, tuloy-tuloy din ang monitoring ng PDRRMO sa antas ng tubig sa mga major river system sa probinsya ng Pangasinan. Emil? Maraming salamat, Jasmine Gabriel Galban ng GMA Regional TV, One North Central Luzon. Pambagyo na ang tagal ng biyahe papuntang Pampanga dahil sa kabi-kabilang baha. Kabilang sa nadaanan ng GMA Integrated News, ang tukod na trapiko sa NLEX at isang truck na kinailangang itulak. Kalunos-lunos lalo pag narating na ang mga komunidad. Nakatutok live si Mari Zumari. Mari? Mel, patuloy pa rin pilay ang transportasyon pati na rin ang kabuhayan ng mga taga-Pampanga dahil sa hindi pa rin humuhupang mga pagbaha rito. At ang mas masaklap pa, Mel, ay apektado na rin pati ang kalusugan ng mga residente. Papunta pa lang kami sa San Simon, Pampanga mula Quezon City, inabot na kami ng halos 4 na oras na biyahe. Tukod pa rin kasi ang trapiko sa North Luzon Expressway, bunsod ng hindi pa rin nawawalang baha sa San Simon Tulaok Underpass. Ayon sa MDRRMO ng Apalit, wala raw lalabasan yung tubig doon kahit ipump, kaya naiipon ito. Pagdating sa bayan ng San Simon, mas matinding baha ang kailangan suungin. Kaya kinailangan na naming iwan muna ang aming sasakyan para mapasok ang mismong bayan ng San Simon, Minalin at Apalit. Narito po tayo ngayon sa may San Simon exit, partikular dito sa CDCP. Ito lang ang tanging kalsada na madaraanan kung pupunta po kayo sa Minalin dito sa pakanan at sa Apalit naman dito sa pakaliwa. At ito lang din ang nagdurugtong mula rito sa Pampanga papunta sa Bulacan. Kaya naman pahirapan talaga ang pagdaan dito, lalo't hanggang ngayon kahit hindi na po umuulan, lubog pa rin sa baha. Katunayan ngayon ay hanggang hita ko na po yung level ng baha rito. At ilang araw na rin po, hindi raw humuhupa yung baha rito. Katunayan, makikita natin sa likuran, no? Ilang mga sasakyan na rin ang tumirik. Ang truck na ito kinailangan ng itulak ng mga kalalakihan para makalusot sa baha. Ang ilan gumawa ng improvised bangka, gawa sa salbabida at kahoy para maihatid ang mga taong kailangang makatawid. Pagpasok pa sa looban, kahit saang direksyon ka man tumingin, lubog sa baha ang mga bahay. Si Nanay Marilyn nasira ang bubong, pati ang dingding at pinto nagiba. Wala na ring matulugan dahil pinasok ng baha ang bahay. Pero ang mas inaalala nila ang kanilang kabuhayan. Wala kaming mapaghanap buhayan ngayon dahil nga sa lakas ng ulan, baha. Hirap pa kami magbiyahe kung saan kami titinda dahil nag-ano lang ako, yung walking vendors lang. Yun lang ang trabaho ko. Ngayon, wala, hindi ako makapaghanap buhay. Siyempre, walang puhunan. Mahirap na hirap, ma'am. Maalos 1 linggo na po yung tubig ngayon sa amin. Ngayon po, meron akong trabaho, hindi po ako nakapas dahil namaga po yung paa ko eh. Bakit po? Sa ano po, sa sobrang lamig ng tubig. Kalusugan din ang inaalala ng ilang residente, kaya hanggang ngayon, hindi pa rin makabalik sa tahanan. Ay Diyos ko, ma'am, mahirap po. Hindi pa po pwede kasi mabaho po yung tubig. Siyempre, baka po magkasakit ka pa. Si Arnel halos hanggang bewang ang baha sa bahay, kaya mas may matinding inaalala. Puro alipanganap po rin kami. Yung puro diskarte na lang. Yung walang masilungan yung mga aso, bigla akong Hindi mo na lang masisilayan mo lang. Pagising mo, katabi mo na yung ahas. Katutuklaw ka na. Ayun yung nakakatakot, ma'am. Mel, bumuhos na naman ang ulan dito sa Pampanga, kaya yung kaninang bahagyang humupa ng baha, nadagdagan na naman. Kaya kung makikita nyo, dito sa aking kinaroroonan, dito sa San Simon Exit, dito pa rin sa CDCP, tsaka yung intersection na yon sa may MacArthur Highway, ay talagang mabagal ang daloy ng mga sasakyan. Yung mga nakakaraan dito, mga malalaking mga sasakyan, mabagal din ang usad. Yung iba, kinakailangan na itulak. Doon naman po sa mga daraan ng NLEX, ang abiso po ng pamunuan ng NLEX ay asahan na mas madaragdagan pa po ng 1.5 hanggang 2 oras ang inyo po mga biyahe. Dahil yung pa-northbound po ay umabot na ang traffic hanggang sa Candaba Viaduct. Ibig sabihin 10 kilometers na po yung haba ng traffic. Habang sa southbound naman po ay umabot na hanggang San Fernando ang haba ng traffic. So yan muna ang latest na sitwasyon mula rito sa San Simon Exit. Para sa GMA Integrated News, Mariz Umali, nakatutok 24 oras. Maraming salamat sa iyo, Mariz Umali. Sa ibang balita, pinangangambahan ang pagmamahal ng bigas kapag naghigpit ng supply ang ilang exporter sa mundo ayon sa ilang mambabatas. Patinda raw ito ng Agriculture Department pero di nababahala. Nakatutok sina Evan Mayrina at Bernadette Reyes. Sa hapagkainan ng mga Pilipino, mawala na raw ang lahat, wag lang ang kanin. Kaya ngayon pa lang, nagbabala na ang ilang mambabatas sa posibleng epekto sa supply at presyo ng balak ng India na bawasan ang ine-export nilang bigas. Ang India ang pinakamalaki exporter ng bigas sa mundo na sinusundan ng Thailand at Vietnam. Kaya naman naalarma si Senadora Grace Poe. The decline in global supply from the biggest rice exporter is expected to cause a spike in global rice prices because of speculation. Shipments from India accounted for 22 million or 40% of global supply. Can you imagine the price now after India will stop exports? Sa Thailand at Vietnam, balak daw ng mga exporter na i-renegotiate o baguhin ang presyohan matapos magtaas na ng presyo ang mga rice farmers doon. Kaya ang rice importer na si Orly Manuntag, kakaba-kaba kung darating bang in-order na bigas sa Vietnam. Kawawa naman yung mga importers natin, nagbigay sa kanila ng pera, nag-down, and then hindi nila i-deliver yung napagkasunduan base sa contract. Dapat po i-honor nila yung kasi nagkasunduan naman po yun eh. Ayon sa Federation of Free Farmers Cooperative, may mga traders nang tinalikuran na ang kanilang kontrata. Kaya nababawasan ang pumapasok na imported na bigas sa bansa. And if the importer does not agree with the new price, then hindi na makukuha yung in-order niyang bigas. No? Dahil yung supplier niya pupunta sa ibang buyer. So it will have an effect on the supply if the rice does not come in, and it will have an effect on the import price if the buyer agrees to the higher price. Mahalaga raw na makapag-import ang Pilipinas ng 700,000 hanggang 1 million metric tons ng bigas para mapunan ng pangangailangan na bansa hanggang sa magkaroon na ng bagong ani ang mga magsasaka. The big question now is, will the private sector bring that in? Even with the prices going up. Hindi ko alam kung nandyan pa rin yung option for the government to import directly. Mismo ang Department of Agriculture, alam na raw na papataas ang presyo ng imported na bigas sa pandaigdigang merkado. Medyo tumataas ang presyo ng bigas sa international market. Kaya may epekto yan sa ating local prices din. Sa ngayon naglalaro sa 44 hanggang 58 pesos kada kilong imported commercial rice. Depende sa kalidad nito. Nakaasa sa pribadong sektor ang importasyon alinsunod sa rice tarification law. Pero hindi raw iniaalis sa posibilidad ng government importation. Nabanggit niya na kinoconsider niya yung government importation. But yung importation ng private sector tuloy-tuloy pa rin. Kaya in-encourage nga, nung kapon nga nung nag-meeting, in-encourage ng ating Pangulo na yung ating mga private sector, pag-iktiin pa nila yung pagparating ng bigas dito sa atin. Hindi naman daw nababahala sa supply ng DA dahil naging maayos naman daw ang produksyon itong Tag-init kung kailan nakalikhang bansa na mahigit 5 million metric tons ng bigas. At kahit marami raw na apektuhan pala yan sa bagyong Egay, Falcon at Habagat, marami raw ang pwede pang maisalba. Sapat rin daw ang mga binhi at mabibigyan ang lahat ng nangangailangan. Kung yan ay malulubog lang ng mga 2-3 araw, makaka-recover pa siya. Kung yun naman ay mga bagong tanim lang at na-wash out, pwede pa nating habulin mag-replant. Karamihan actually ng mga damage sa palayan natin ay mga nandiyan sa mga early stages. So ang sabi namin, ang classification namin, partially damaged. Para naman sa sabahang industriya ng agrikultura, higit sa importasyon, dapat pagtuunan ng pansin ang pagpapalakas ng produksyon ng bigas sa bansa. Dapat talaga is proteksyonan ng ating mga magsasaka, magtanim ng mas marami para at least mas malaki ang production natin, mas kompante tayo, and hindi mahahawakan ng ilan-ilan bansa lang, no? Yung exporting countries. Para sa GMA Integrated News, Ivan Mayrina. Bernadette Reyes, nakatutok 24 oras. Abangan! Ilang araw ng baha sa Bataan, sinabayan naman ng high tide. Sa EDSA naman, mga lubak na dulot ng mga pag-ulan, 5 araw aayusin. Kailan kaya? At alamin kung saan sa Pilipinas ang artsy pero techy exhibit tampok ang ilang sikat na obra. Tutukan lahat ng yan sa pagbabalik ng 24 oras. As a performer, ilang taon na ako, 30 plus years na ako sa industriyang to, and sobrang mas maraming oras in practice than it is sa chika. Importante na you have that goal-oriented mentality, pero you also have that work ethic na kailangan maging professional ka. Kahit anong edad, kahit kailan ka nag-start, kung gaano ka nakatagal, you can always learn something new. The Voice Generations, soon on GMA. Asia's multimedia star Alden Richards is shining bright this August. The Philippine box office king is back acting in 4 must-see episodes. Ngayon, gusto niya na. Hindi naman yata halatang pineperahan lang tayo ng mga yan. Paano sila? Paano yung pamilya nila? Baka hindi nila kayanin eh. Alan! Asan ka? Tatakasan mo pa kami! Mga kapuso, mga kamillennials, August natin to. Kaya samahan niyo po kami sa #MPK every Saturday, 8:15 p.m. Hi, surprise guest! Hello! Surprise guest, ikaw ba ay into politics din? Isa ka bang artista, singer, vlogger? Surprise guest, ikaw ba ay isang artista? Pwede. Politiko? No. Athlete? Yes! Surprise guest, is that you, Kylene? Yes! Wow, tumama ako, yay! Hi, Igal, grabe ka! Congratulations on your new program! Ate V! Kalahating trilyong pisong mas mataas sa kasalukuyang budget ang hiling ng ehekutibo na panggastos ng gobyerno para sa susunod na taon. Binawasan ang pondo sa ayuda para tutukan ang kabuhayan ng mga may hirap. Ang iba pang prioridad sa pagtutok ni Sandra Aguinaldo. Isinumita na ng Budget Department sa Kamara ang dire-request sana nitong 2024 Budget o National Expenditure Program o NEP. Kongreso kasi talaga ang may kapagyarihang maglaan ng budget ayon sa konstitusyon. Ang hiling ng ehekutibo, mahigit 5.7 trilyon pesos na mas mataas ng 9.5% kumpara sa budget ngayong taon. Bahagi niyan ang mahigit 5 bilyong Intelligence Fund at halos 5 bilyong pisong Confidential Fund. Pinakamalaki ang hinihinging Intel Fund ng Office of the President, kasunod ang sa Office of the Vice President. May hiwalay pang hiling na Intel Fund ang Department of Education na pinamumunuan din ng Vice Presidente. Mas malaki pa sa hiling na Intel ng Department of National Defense na pang-apat lang. Confidential and Intel Funds, meron naman pong guidelines yan from COA on how to use the funds. Sa mga prioridad na sektor, may pinakamalaking budget ang edukasyon, kasunod ang public works at health, bago ang iba pang sektor. Nakatuon din daw ang panukalang budget sa pagpapalakas ng purchasing power o kakayahan ng mga Pilipino na bumili, lalo na ng pagkain. Gayon din ang paglaban sa epekto ng pandemya, tulad ng pagpuno sa naging kakulangan sa edukasyon, kalusugan at pagpapalakas ng social protection at pagbangon na ekonomiya. This budget will continue to lay the groundwork for future-proofing the economy and making the country's growth inclusive and sustainable. Bilyong-bilyong piso ang inilaan sa mga national rice at national corn programs at iba pang proyektong pang-agrikultura. Halos 1.5 trilyong piso naman ang hinihingi para sa infrastruktura, kabilang ang mga railway system, pati mga school buildings, ospital at health centers at water at power supply systems. Tuloy rin ang programa para sa mga mahihirap tulad ng 4Ps, pabahay at food stamp program. Tututok din daw sa pagbibigay ng kabuhayan kesa basta ayuda. We did not reduce the budget for cash assistance. Ang ginawa po natin ay nagdagdag po tayo ng pondo para po sa employment, yung livelihood po ng ating mga sa agencies na nagpo-provide po ng livelihood. This is under TESDA. Meron din po tayo sa DTI. And meron din po tayo sa DSWD. Paalala naman ni Albay, 1st District Representative Edsel Lagman, dapat alisin ang tinawag niyang FAT o taba sa budget na maaring itinatago raw sa NEP. Pangako ng DBM at ng liderato ng Kamara, magiging maingat at magbusisi sila sa pagtalakay ng national budget para hindi masayang ang pondo ng taong bayan. Para sa GMA Integrated News, Sandra Aguinaldo, nakatutok 24 oras. Magandang gabi mga kapuso, pabugso-bugso pa rin ba ang ulan sa inyong lugar? Naku, lagi na pong magbaon ng payong dahil posibleng tuloy-tuloy pa rin ang pag-ulan sa ilang bahagi ng bansa kahit wala nang umiiral na sama ng panahon o bagyo sa Philippine Area of Responsibility. Apektado pa rin ang hanging habagat, ang Luzon at ang Visayas. Base naman ho sa datos ng Metro Weather, uulanin pa rin bukas ang Cagayan Valley, Ilocos Region, Zambales at Bataan, Central Luzon, kasama ho dyan ang Pampanga, Nueva Ecija at Bulacan, Mindoro Provinces at Palawan. Mayroong malalakas na ulan lalo na sa western portions kaya maging alerto pa rin sa baha o landslide. Sa Metro Manila naman, umaga pa lang ay may ulan na sa Camanava area. Pagsapit naman ho ng hapon, mas malaking bahagi na ng Metro Manila ang makakaranas ng ulan. Sa Visayas, may mahina hanggang katamtamang ulan sa ilang bahagi ng Panay Island at Negros Provinces. At sa mga kapusuho natin na taga Mindanao, may ilang lugar po na uulanin lalo na sa hapon. Yan ay ang Soc-Sargen at ang Northern Mindanao. Bukod sa mga pag-ulan, magiging maalon din dahil sa habagat kaya hindi pa rin ligtas pumalaot sa northern seaboards ng Northern Luzon. Samantala, usapang astronomy naman tayo. Ngayong gabi ay masasaksihan natin ang isang super moon. Nangyayari ito kapag nagsabay ang full moon at ang perigee o yung pinakamalapit na distansya ng buwan sa ating mundo. Dahil hujan, mas maliwanag at mas malaki ang buwan na posible nating makita. Pero kung hindi mo yan matanaw ngayong gabi o dahil maulap at maulan sa inyong lugar, huwag ho mag-alala dahil may ikalawang full moon pa sa katapusan ng buwan o sa August 31 na tinatawag ho nating super blue moon. Talaga namang once in a blue moon yan dahil ayon sa PAGASA, bihira lang na mangyari na may dalawang super moon sa iisang buwan. At yan ho muna ang latest sa lagay ng panahon. Ako po si Maureen Shrivers para sa GMA Integrated News Weather Center. Kami ang inyong maaasahan anuman ang panahon. Chika in a minute! Mabilis na chikahan tayo para updated sa Showbiz Happenings. Every hour, every minute, every second ang K-League na hatid ng 97 liners na sina Jungkook ng BTS at Mingyu ng 17. Full of style, charisma, and talent ang dalawang superstar na matchy pa ang get-up sa 7 Dance Challenge ni JK. May special participation ng Filipino voice talent na si Inka Magnaya sa upcoming DC action-adventure movie na Blue Beetle. Si Inka kasi ang napili na mag-voiceover sa character ni Scarab, ang isang ancient alien relic na tutulong kay Jaime Reyes maging isang superhero Blue Beetle. Si Inka rin ang naging boses ng virtual assistant na si Maria sa Kapuso series na Startup PH. Congratulations, Inka! Naging very memorable ang 28th birthday ni Derek Monasterio kahapon. Sinelebrate niya yan with his family and friends sa kanyang farmhouse sa Batangas. At spotted din sa event ang kanyang on-screen partner na si Elle Villanueva. Happy birthday, Derek! At tutukan Naharang na eksotik umanong palaka sa NAIA, libo-libong piso ang isa. At GMA Kapuso Foundation sa Benguet, nagbayanihan para sa mga strawberry farmer na apektado ng bagyo at habagat. Yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng 24 oras. Madrid ang Black Rider. Abangan sa GMA Telebabad. Yeah, give me all your attention. One time for the misfits. Open on the highway, I promise you don't want to miss this. They say the good die young, but this is gonna be a long one. I'm brushing the dust off, took the high road for the trust fall, and I'm feeling unlimited. So tonight, it's a historical night. Look around you, the people around you, and remember tonight, right? That's one of the most poignant achievements of this era, that we have truly come to collaborate, to highlight each other's strengths, and yet still be united. Good evening and welcome to the 2023 GMA Thanksgiving Gala. For the first time after the pandemic, I finally get to see all of you once again in such a lovely occasion. Tonight is a rare spectacle. A dazzling event of the brightest stars under one roof. You are a long-time Kapuso partner or a kapamilyang Kapuso. Tonight is just one of our ways of saying thank you for joining us on this stellar journey. Cheers to Project Gigi. Pababayagan na natin si Magnus. Extra pa. May kinalaman ka ba sa pagkawala ni Aling Luisa? Masyado nang maraming nalalaman si Aling Luisa. Alam niyo na yung scheme niyo. So I just did what I had to do. Si Gigi! Idiretso mo na lang. Malito, Blair. You already made a choice. Lahat ng meron datin, kinuha na nila. Pinagdalakan nila tayo lahat. Lalo na yung Magnus na yan. Aminin mo! Hoy! Pinapatay mo kami lahat! Simula na ng paniningil ni Gigi sa Magandang Dilag. 3:20 p.m. sa GMA Afternoon Prime. Okay, unbreak my heart. But you broke a lot of hearts tonight. Why? Wala lang. Ano ginawa ko? Hindi mo sila date. Ah, hindi naman siya ganun. Pero how do you feel that this is your first time sa GMA Gala? Ako hanggang ngayon kinakabahan pa rin ako. Kaya... Kinakabahan ko bakit? Actually, pagpasok ko pala kanina ng Marriott, kinakabahan na ako kasi nga parang palagi kasi ako na sa mga ABS-CBN Ball. This is my first time na pumunta sa GMA Gala and hindi ko pa alam kung anong pwede mangyari, right? Pero I'm really excited na makilala lahat. But you see a lot of familiar faces here. Yes, some. May mga ilan na ako nakilala. Meron ka bang gustong ma-meet tonight? Anyone in particular? Well, looking forward ako ma-meet lahat, sana, para mas masaya. Well, anyway, thank you very much, Joshua. Thank you. Thank you. Since this is also airing dun sa podcast ng GMA Integrated News, I always end the interview by turning the tables around. Okay. Ikaw naman ang magtatanong sa akin. Okay. So, Kuya Nelson. Do you remember the first time we met each other? Oh, yes. When was it? Kukwento ko yung totoo, ah. Oh, sige. Okay, kasi kalilipat ko lang nun sa GMA. Mm-hmm. Then I saw you sa Rockwell. Okay. And then sabi ko sa'yo, Ann, sabi mo sa akin, yes. Yes? Ganun lang talaga, yes. Sabi ko, Tito Nelson, friend ni Tito Serge. Ah! Bigla ko nag-iba. And I cannot forget that kasi nag-iba yung mukha mo. Yes. And I really cherish that kasi sobrang organic, sobrang real. Hinarang sa NAIA ang ilang eksotik umanong palaka na libu-libong piso ang halaga ayon sa customs. Yan ang mga Pacman frog na mahigit 16,000 pesos daw ang tinatayang halaga ng isa. Ayon sa mga otoridad, galing itong Malaysia pero misdeclared bilang accessories kaya kinumpiska. Hindi pinangalanan ang consignee na ang address ay sa San Pedro, Laguna. Maharap siya sa kasong paglabag sa Customs Modernization and Tariff Act at Wildlife Resources Conservation and Protection Act. Habang ang mga palaka iturn over muna sa DNR. Dumagdag na ang US Embassy sa listahan ng mga nababahala sa reclamation sa Manila Bay. Bukod sa panganib daw sa kalikasan, ang contractor daw nito ang nasa likod din ng artificial island sa South China Sea. Ang sagot ng Philippine Reclamation Authority sa pagtutok ni JP Soriano. Ito ang project plan o mapa ng Manila Waterfront Reclamation Project, mahigit 300 ektaryang reclamation project kung saan magtatambak ng lupa sa Manila Bay para maging residential, tourism at business area. Ang proyektong ito ng lungsod ng Maynila, ikinababahala ng US Embassy sa Pilipinas. Ang dredging contractor daw kasi ng proyekto ay First China Highways na subsidiary ng kumpanyang China Communications Construction Company o CCCC. Ang CCCC daw ay kabahagi sa paggawa at pag-militarize ng China na mga artificial island sa South China Sea at isinama daw sa US Department of Commerce entity list na pinapatawa ng restriction sa komersyo sa Amerika. These reclamation activities that are being conducted by the PRC through companies like the CCCC are things that the Philippine government itself opposes, and we, as your ally, the U.S. government is with you in opposing these activities. I think that Philippines, in particular, should be concerned about the involvement of CCCC on this project. This is a company that's been blacklisted specifically for illegal reclamation activities in the Philippine EEZ. Sabi ng Philippine Reclamation Authority o PRA, kumpleto at nakapasa sa standards ng iba't ibang ahensya ng gobyerno ang CCCC nang pahintulutan nila ang operasyon nito sa Pilipinas noong 2022. Wala naman kaming natanggap na as in categorical na blacklisting ng these corporations. These are all parang allegations lang from news outside the Philippines na they're involved in the reclamation of the West Philippine Sea. So, yung mga artificial islands. So, na-process naman yung mga permits nila. So, we assume that they're doing businesses here on a regular, on a legal, legal manner or lawful naman yung pag-do business nila right now. Nang hinga ng reaksyon, sinabi ng Chinese Embassy sa Pilipinas na magpapadala ito ng komento sa oras na handa na ito. Hinihingan din namin ng pahayag ang Manila City Hall pati ang partner nito sa proyekto, ang Waterfront Philippines Incorporated. Kanina, kinumpirma ni Senador Sherwin Gatchalian na konektado ang kanyang pamilya sa negosyasyong ito, bagamat siya mismo ay hindi. Nakatitiyak daw siyang dumaan sa legal at tamang proseso ang Manila Waterfront Reclamation Project. Walang direktang tugon ang senador kaugnay sa aligasyon ng US Embassy, pero may mensahe si Gatchalian dito. Ang payo ko sa kanila is look at the process. Sila, ang US Embassy, mahilig magturo ng proseso, rule of law. They should abide by rule of law and the process. Nakapwesto ang Embahada ng Amerika sa tapat mismo ng Manila Bay malapit sa mga ginagawang iba't ibang reclamation activities ngayon. What we're concerned about is not the negative impact that the project would have on any view of the embassy, but the negative impact that it has on the city of Manila and through the involvement of the CCCC, the possible national security implications that this project could bring up for the Philippines. Ayon naman sa DENR, magsasagawa sila ng pagsusuri sa impact o epekto ng proyekto sa kalikasan na itinuturo ngayon ng mga environmental groups na dahilan ng mabilis at madalasang pagbaha sa iba't ibang bahagi ng Metro Manila. We will be conducting a cumulative impact assessment of the reclamation projects as approved so that we can demonstrate or illustrate and share know what the cumulative impact of all of these projects would be on Manila Bay. Ayon sa PRA, nakatakda silang makipagpulong kasama ang mga opisyal ng City of Manila, mga kumpanyang kasama sa proyekto at ang DFA. Para sa GMA Integrated News, JP Soriano, nakatutok 24 oras. Hindi rin pinalagpas ng bagyong Egay ang kabuhayan ng mga kababayan natin sa Benguet. Kaya ang GMA Kapuso Foundation nagtungo sa sikat na strawberry farm para hatiran ang mga strawberry at vegetable farmers doon. Sinong mag-aakala na ang tila malawak na ilog na ito ay ang sikat na strawberry farm sa La Trinidad sa Benguet? Dahil kasi sa sunod-sunod na ulan mula pa noong bagyong Egay, nalubog sa tubig ang mga pananim. Kabilang dyan ang mga tanim ni Divina na nangabulok na. Kaya ang mahigit 10,000 pisong kikitain sana at pandagdag sa tuition ng anak kasamang inanod ng baha. Alam naming super typhoon at nag-ayos-ayos naman kami. Inayos namin yung mga talukbong ng aming pananim. Kaso nga lang, hindi namin inaasahan na lulubog pala itong aming farm. Hindi na rin mapakinambangan ang tanim niyang letyugas. Nasa 1.5 tonelada na sana kung naani. Mukhang wala na pong pakinabang kasi lubog na po siya at kapag iinit na po ito, malulusaw na po siya. Kasi namin ganito rin ang sinapit ng mga tanim na strawberry ni Margaret na nababad rin sa lagpas taong baha. Okay pa sana yun, pangdagdag ng gastusin natin. Ang kaso, wala na, hinarvest na ni Egay. Kabilang sila sa 1,000 pamilya ng mga vegetable at strawberry farmers, pati na vendors na nabigyan natin ng food packs. Maraming salamat po sa GMA Kapuso Foundation sa pagbigay ng tulong. Kayo pangunang nagbigay ng ayuda sa Barangay Silan Puman. Maraming salamat sa GMA Kapuso sa mga food packs relief para sa aming mga farmer. At sa mga nais naman tumulong, maaari po kayong magdeposito sa aming mga bank account o magpadala sa Cebuana Luwalier. Pwede ring online via GCash, Shopee, Lazada at Metrobank credit cards. Huwag palampasin! Mga atletang kinulang sa gamit pero hindi sa determinasyon, inspirasyon sa palarong pambansa. At ang biyahe abroad ng newly engaged na sina Bea Alonso at Dominic Roque. Dito lang yan sa 24 Oras. Anong gagawin mo kung paggising mo wala ng asawa mo? Anton, si Billy po. Nasaan ka man ngayon? Kung makikinig ka, mahal, umuwi ka na. Harapin na natin to. Sabi mo, harapin natin ang lahat. Kaya natin ang lahat basta magkasama tayo. Magsisimula na ang paghahanap ngayong Agosto sa GMA Afternoon Prime. Ah! Mga bardagulang binabalik-balikan. Breathe. Inhale. Kahit wag ka na mag-exhale. Bakit ang baho? Annalyn? Ako si Miko. Manliligaw niya. Ikaw? Hari. Manliligaw din niya. Ako na una. Patuto kayong pumila. Gandang pinipilahan. Entertainment na deserve ng sambayanan. To more pleasant surprises. Regan! Obstacle to overcome and dreams to achieve together. RJ? Lynette? Sa abot kamay na pangarap tuwing hapon. Pagdating sa balita, hanggang sa TikTok News Authority tayo. 24 Oras and GMA News were named as top news publishers in the country. Achieve natin mahigit 400 milyong combined video views at lagpas kalahating bilyon na engagements. Maraming salamat po. Asahan ninyong kailanman, saan man, ihahatid namin sa inyo ang balita mula sa GMA Integrated News, News Authority ng Filipino. May gusto ka bang pag-usapan? May nais ka bang malaman? Kailangan mo ba ng kausap? At some point, life has to go on. O kahit kachismisan. Once you lose your respect for a person, yung love never mo na siya mababalik. If you measure 3.67 inches or less, then that's a micropenis. Do you really have to go through all these roles before you focus on yourself? Kapuso, kahit ano pa yan, i-share mo lang. Kasama si Dr. Ana Tuazon. Nasaan ka man, nandito kami. Makikinig at makikipagkwentuhan. Email us at sharekulang@gmanews.tv. Dahil sa buhay, lamang ang may karamay. #sharekulang. Now, ang balita ko, tama ba? Ikaw ay, isa sa 10 magkakapatid. Tama ba yun? Yes po, do. Oo. Kamusta ang buhay ng ganong kalaki ng pamilya? Ang hirap, Dok. Minsan nga, hindi mo maiwasan na masabi mo na you get insecure po sa iba kasi meron na silang mga bagay na hindi kaya ibigay or i-provide sa family, sa iyong parents, sa iyo, di ba? So nasabi ko na kanang soon, pag makatapos ako ng kolehiyo, gusto ko naman tulungan yung parents ko. So ayun nga, sa 10 magkakapatid, Dok, ako pa lang yung nakatapos, no? Naging teacher talaga, naging LPT or licensed professional teacher. So ang tawag namin sa ganyan, di ba? First generation college student. Meaning, wala talagang, di ba, nag-set ng path para sa'yo. Di ba? Parang sabi mo ako, ikaw ang kauna-unahan sa pamilya mo. So, anong nakatulong sa'yo? Sabi ko talaga, kailangan kong, ayun nga, mag-aral ng mabuti. So, that's the time na also na nag-apply ako ng mga scholarship, Doc. Nagtabaho ako every summer job. Kahit paano, kahit 300 pesos, kinikip ko talaga, binibigay ko kay mama kasi sobrang hirap. And then, nung time nga na sinabihan ko yung mama ko, Dok, na ma, gusto kong mag-aral. Yun nga sabi niya, napaka-ambisyosa ko daw. Sa 10 magkakapatid, or I mean, sa tita ko naman daw na grabe daw, kahirap, bakit daw nag-a-assume pa ako. Dumating nga sa punto, Dok, na nag-utang ako pang uniform kasi nga sabi ng mama ko, hindi niya daw. Sabi niya, paala ka na sa'yo na yan, yun na yung ano, ginusto mo yan eh, parang ganon. Pero literally nakita niya na grabe yung porsigido ko na makapag-aral, kahit first year college, sabi ko, ay, ayun nga, parang nandun na yung suporta niya, andun nung fourth year na, yun naiyak siya kasi napasalamat siya dahil sabi ko nga kung tinigil ko po or hindi ako naniwala sa sarili ko, hindi ako magiging guro ngayon. Mga kapuso, ngayong maulan, mas in-demand sa ilan ang mga indoor pasyalan. Tamang-tama ang exhibit sa Taguig na nagtatampok sa libu-libong obra tulad ng kay Da Vinci gamit ang artificial intelligence. Silipin natin sa pagtutok ni Dano Tingkungko. Sa pinagsanib na puwersa ng sining at siyensya, mapapathrowback ka sa iba't ibang obra ng Renaissance period sa bagong exhibition sa Taguig City na Wisdom of Da Vinci. Gamit ang artificial intelligence o AI, hindi bababa sa 22,000 masterpieces ang masisilayan dito, kabilang ang mga likha ng pamosong pintor na si Leonardo da Vinci. We collected data from the Italian art history, more than 20,000 paints, and from the 342 artists. The main role is Leonardo, but it's more than Leonardo. The people will experience the entire art history. Sa Curator's Lounge, makikita ang poetic AI mula sa mga libro ni Albert Einstein at Galileo Galilei. Narito rin ang AI presentation na hango sa datos na kinolekta mula sa mga miyembro ng Manila Symphony Orchestra in real time habang tumutugtog sila. Can we observe musician Felix during performance as an artist with the AI? So we put a kind of very special device ahead of the musicians, so we can observe their feelings during the performance. So it's a very nice combination between the technology and art. Gayon din ang obra ni Juan Luna, kabilang na ang Spolarium. At ang highlight ng exhibit na Wisdom of Da Vinci, ang mga likha ng pintor gaya ng La Gioconda o mas kilala bilang Mona Lisa. Opisyal na magbubukas ang exhibition sa publiko sa Sabado at magtatagal hanggang katapusan ng Oktubre. Para sa GMA Integrated News, Dano Tingkungko, nakatutok 24 oras. Nakapag-withdraw na ng pera at nakapagbenta ng ilang ari-arian si dating Negros Oriental Governor Pride Henry Teves bago pa ang freeze order kaugnay ng terrorist designation sa kanila ng gobyerno. Sakop din ng utos ang kapatid na si Congressman Arnie Teves na posibleng idulog sa korte ang anyay panggigipit. Yan ang tinutukan ni Maki Pulido. Dahil sa sanctions freeze order ng Anti-Money Laundering Council, hindi na pwedeng mag-withdraw ng pera sa kanilang bank accounts ang magkapatid na Congressman Arnolfo Teves Jr. at dating Governor Pride Henry Teves. Hindi rin sila pwedeng magbenta at maglipat ng pangalan ng kanilang mga ari-arian. Gayun din ang 11 pang ibang akusado sa pagpatay kay Governor Roel De Gamo. Kadikit na parusa ito ng pagkakadeklara sa kanila bilang terorista ng Anti-Terrorism Council. Ngayon palang apektado na si Pride Henry Teves dahil hindi na siya makakapagtransaksyon sa bangko para sa kanyang agribusiness. I sell pork, I sell poultry, and other things, and di ba, bank-to-bank transactions. And now it will be doubly harder. Nakapag-withdraw naman siya bago lumabas ang freeze order, pero naka-survival mode sila ng pamilya kaya sinabihan ng mga anak at asawa na magtipid. May ilang ari-arian na rin daw siyang ibinenta bago lumabas ang freeze order. I don't have that much assets anyway. May mga binenta rin ako mga bagay na hindi ko na kailangan just to sustain. Because siyempre, I also have to pay my lawyers, right? Hindi nagpa-interview ngayong araw si Congressman Arnie Teves, pero sabi ng kanyang abogado, maaaring iapela nila sa Anti-Terrorism Council ang terrorist designation o questionin ito sa korte. The mind of the executive is already closed. Maybe we can resort to the judiciary. Gagamitin din daw ang panggigipit na ito para sa hinihinging asylum ni Teves sa ibang bansa, tulad sa East Timor na nauna nang tumanggi para dyan. This might furnish more proof of the necessity for political asylum dahil obvious na ginigipit siya. Sa Kamara naman, sa loob ng 2 linggo pa magsusumite ang Ethics Committee ng irerekomendang aksyon laban kay Teves na pagbobotohan pa sa plenaryo. Para sa GMA Integrated News, Maki Pulido nakatutok, 24 oras. Panibagong kaso ang sinampa laban kay dating US President Donald Trump. Kaugnayan ang umano'y malawakang pagtatangka para baligtarin ang resulta ng 2020 US elections. Base sa indictment, pinigil umano ni Trump ang US Congress na pagtibayin ang pagkapanalo ni US President Joe Biden. Binanggit din ang karahasan sa US Capitol noong January 2021. Pinaharap sa Washington Federal Court si Trump bukas. Ito na ay 3 beses na kinasuhan ang dating US President sa loob ng 4 na buwan. Nasabi naman ng kampo ni Trump, pamumulitika lang ang indictment para guluhin ang 2024 US elections. Happy midweek, chikahan mga kapuso! Busy sa bagong endorsement si Bea Alonzo pero nakahanap ng time para i-enjoy ang pagiging newly engaged nila ni Dominic Roque. Ang recent Singapore trip nila ay chichika sa atin ni Nelson Canlas. Like, I love it so much. Sunod-sunod ang ganap at milestones sa buhay ni Bea Alonzo. Bukod sa kabi-kabilang showbiz commitments na sinundan pa ng proposal ni Dominic Roque. Will you marry me? May GMA Gala 2023 pa. Kaya naman isang deserved na unforgettable trip sa Singapore ang ginawa nila ni Dom, kung saan nag-food trip at iplinex pa ni Bea ang pamamalansya ni Dominic for her. Hindi nga lang daw ito celebration ng engagement at birthday ni Dom dahil naging way rin ang trip para mas makilala pa nila ang isa't isa. First time namin na savor yung moment outside of the noise and outside of all those events and work na meron kami. So mas naproseso namin yung feeling of being recently engaged. Ayaw daw ni Bea at Dom na madaliin ang kanilang pagiging mag-fiancé. Minsan lang daw darating ang ganitong phase sa kanilang buhay. Kaya bukod sa pagpapalitan ng ideas at panonood ng wedding videos ng iba, wala pa raw silang nagiging hakbang sa pagpaplano ng kanilang wedding. Isa pang pinagkakaabalahan ni Bea ngayon, ang pagiging celebrity endorser ng Philippine Statistics Authority. Gumawa si Bea ng TV and radio ads para mas mahimok pa ang mga magsasaka at mangingisda na mag-participate sa pangangalap ng ahensya ng mga importanteng datos. We own a farm na share ko na ito sa vlog ko. At hindi alam ng mga tao na even before that, talagang agriculture na talaga naging business namin. Even before that, meron na pala isdaan si Mama. Like that was one of our first businesses in Real Quezon. Nelson Canlas, updated sa Showbiz Happenings. Hanggang sa palarong pambansa, pinatutunayan ng ilang atletang Pinoy na kayang punan ng determinasyon ang anumang kakulangan sa gamit. Nakatutok si Oscar Oida. Dihadot bugbugman noong first at second round. Hindi pinanghinaan ng loob ang 15 anyos na boxer ng Ligao City, Albay na si John Mike Brinas. Ang natitirang lakas na sinamahan pa ng matinding determinasyon ang naging alas niya para makabawi sa huling round. At kalaunay matalo ang kalaban para makaabante sa quarterfinals ng Junior Boys 44 to 46 kilograms boxing division ng ginaganap na palarong pambansa. Pag marunong ka pong buwangon, sir, kaya mo pong maabot lahat ng pangarap mo, pati po lahat ng ambisyon mo na gusto mong makamit. Di nyo na itatanong, lumaki daw sa kanilang lugar si John Mike, nakapos sa kumpiyansa mula sa mga kaibigan, maging sa ilang mga kamag-anak. Habang nag-training po ako, meron po sa akin ang bubuli. Kapamilya ko po, kaya kamag-anak, ganun lang po. Sinasabihan po akong, wag mo na yan ituloy dahil wala nga naman dyan maaabot. Pinagsikapan ko po, pinakita ko po lahat para po makita nila na umaasinso po ako. Kaya ang palarong pambansa, naging paraan daw niya para patunayan ang kanyang kakayanan. Mangyak-nyak naman ang 17 anyos na pambato ng Calabarzon na si Jackie Rose Orpilla matapos pumangalawa sa unang salang niya sa 400-meter dash SPED ID 16 above girls division. Daing niya, mas maayos daw sana ang kanyang naging performance kung di niya kinailangang magpaa. Di bali po na naapa ka lang na lumalaban po, pero yung loob mo naman po, lakas naman po. Hindi ko po inisip po na sila po magaganda yung mga sapatos po nila o basta po nagpohos lang po sa laban ko po. Actually po, yung sapatos, minsan nanghihiram lang po kami sa kasama namin sa room o kaya sa kabilang room ng mga friend nila. Dahil wala po kami. Wala kaming choice po. Kung may mahiraman kami, okay. Kung wala kaming mahiraman, okay lang po. Bukas malalaman kung makakapasok sa susunod na round si Jackie Rose. Pero ngayon pa lang, panalo na siya sa mata ng kanyang ina, coach at mga taong nakasaksi sa kanyang pagpupursige. Nakayapak din ang sumabak sa 3,000 meters girls secondary ang pambato ng Western Visayas na si Shane Ann Labingisa. Tanging tape lang ang naging saplot niya sa paa. Gusto naman daw siyang bilhan ng kanyang nanay ng sapatos, pero siya na ang tumanggi. Kapati kasi ako kapag nagpapaa kasi hindi ako nasanay gumamit ng spike. Pero ayon kay Shane, noon pa man paniwala niya ang hindi pagsusuot ng sapatos ang naging sikreto niya sa bawat laban. Kung saan siya kampante, doon din ako eh. Kasi nakikita ko kasi tuwing tumatakbo, ayan nakapaa talaga eh. Para sa GMA Integrated News, Oscar Oida, nakatutok, 24 oras. Up next, ang simple pero meaningful birthday surprise para kay Royal Blood star Dingdong Dantes. Non-stop ang pagtutok dito lang sa 24 oras. Sabado, matutunghayan nyo na ang una sa apat na pagganap ni Alden Richards sa #MPK bilang isang atleta na may kondisyong dystonia. Pwede ba? Tigilan mo nga yung pagpitik ng ulo mo. Ano ba problema sa ulo ko? Hindi ko nga mapigilan eh! Kung mausap tayo ng kapareha ng kondisyon mo. Karano? A runner to remember. The Jerome De Castro story. Sabado, 8:15 p.m. sa GMA. Mga kapuso, for the win talaga kayong magmahal dahil sa inyong online support nakuha ng GMA Network ang highest video views on Facebook and TikTok. Tayo rin ang may highest total video views across all platforms na umabot sa more than 3.8 billion video views. Kaya for June 2023, GMA Network ranked 16th worldwide on the Tubular Leaderboard Rankings. Buong puso ang aming pasasalamat sa inyong lahat. Kita-kita pa rin tayo online, mga kapuso. Abangan sa GMA Telebabad. We are providing actually an enabling environment for them to be able to have that safe space and at the same time thrive later on. Kasi marahas po ang ating lipunan, mapaghusga po ang ating lipunan. Expired na pero pinagmumukha umanong bago ang ilang nasabat na karne sa Rizal. Pareho raw ang itsura ng lalagyan sa mga nakumpiska sa Bulacan, kaya mahinala ang mga otoridad. Nakatutok si Rafi Tima. Sa unang tingin, aakalain mong maayos ang karning baboy na ito dahil maganda ang lalagyan na karton. Pero expired na raw at niripak lang para magmukhang bago. Paring nakarebox na ito. Kasi pagpasok namin, amoy na kaagad eh. Imagine, open air pa yun. So talagang hindi na siya pupwedeng kainin ng tao. Ang mahigit 700 kilong nakumpiskang karne, galing sa palengke ng Pritil sa Barangay Libi sa Binangonan, Rizal. Ang ibang karne malambot at kumakatas na. Ayon sa DA Inspectorate and Enforcement, magkapareho ang packaging nito sa mga nakumpiska rin nilang expired na karne sa Bulacan noong nakaraang buwan, kaya posibleng iisa ang source. So, sa tingin namin malaki siya dahil nakikita namin kung saan-saan lumilitaw sa mga intelligence reports. In fact, ano na ito tumutulong na rin pati ang AFP, kaya natin na dahan-dahan nakikita na medyo malaki itong operation na ito. Ang mga nahulihan, kumpleto naman daw sa papeles at mga permit at may mga itinitingnan na ring legal na karne. Pero hindi raw nila alam na hot meat ang mga ito. Hindi daw po nila alam na kinukuha lang daw po nila sa ibang lugar, yung mga ganon. Hindi raw po nila alam ang mga batas, yung mga AO. Kaya po kinuha nila sa amin yung mga batas na mga agricultural o mga ordinansa at susundin na raw po nila. Bagamat hindi pinasara, imomonitor daw ang tindahang nahulihan ng hot meat at pag-aaralan kung may maisasampang kaso laban sa kanila. Ang mga nakumpiskang karne, dinala na sa disposal area ng Binangonan Agriculture Office para hindi na lumabas ng bayan. Para tiyak na hindi na makaapekto pa, agad nang ibabaon sa lupa ang mga nakumpiskang karne na ito. Hindi lang daw kasi ito banta sa kalusugan ng tao, kundi maging sa kalusugan ng mga baboy sa gitna pa rin ng problema ng bansa sa African swine fever. Bukod sa expired, ang ibang karne galing sa mga bansang ipinagbabawal umangkat ng karneng baboy dahil sa ASF. Kung tuloy-tuloy ito na pumapasok ng mga karne galing sa doon sa infected country, so hindi maging kahit anong gawin natin, hindi maging epektibo yung mga natin na makontrol to. Pakiusap ng NMIS at DA sa mga negosyante. Meron kayong responsibilidad sa tao sa inyong mga itinitinda na dapat masiguro ninyo na yan ay hindi makakasama sa kalusugan ng publiko. Para sa GMA Integrated News, Rafi Tima nakatutok, 24 oras. Abiso sa mga motorista, habaan pa ang pasensya. Dahil nagbabala ang MMDA sa posibleng traffic, kasabay ng 5 araw na pag-aayos sa mga lubak sa EDSA. Alamin kung kailan sa pagtutok ni Mark Salazar. Dahil higit pa sa tila, siyam-siyam ang mga pag-ulan kamakailan, lumala ang kaldag ng lubak sa EDSA. 15 lugar tuloy sa kahabaan ng EDSA busway ang kailangan i-repair. Kaya asahan daw ang posibleng traffic sa EDSA pag ikinasayan simula alas 10 ng gabi ngayong Biyernes hanggang alas 5 ng umaga sa Miyerkules sa isang linggo. After that naman po, mas gaganda na siguro. Kisa naman po yung paisa-isa, ilang linggo. So magwa one time, big time po tayo sa EDSA. Kabilang dyan ang parehong direksyon ng busway sa bahagi ng EDSA Caloocan. Isasara yan kaya kakain ng isang lane sa kaliwa ang mga city bus, saka ulit papasok ng busway. Magkakalapit naman ang ire-repair mula sa may tapat ng SM North hanggang sa may Quezon Avenue Station ng MRT. Meron din sa tapat ng Corinthians paglampas ng Camp Aguinaldo. Ang kasunod niyan ay sa Mandaluyong na sa tapat ng BBM Headquarters at sa may Ricoa. Ang 4 na iba pang lugar ay sa Makati mula Guadalupe Bridge hanggang sa may Rockwell Kalayaan Footbridge. Payo ng MMDA, mag-skyway muna kung north to south talaga ang biyahe o vice versa. Pero mahal yan para sa mga gaya ni Mang Ronaldo at nasa EDSA raw ang mga pasahero niya. Hindi ho maiwasan yung EDSA kung doon papunta yung pasahero sa aming mga taxi. Hindi ho talaga makatanggi yung bawa araw. Kung walang pang skyway, may 11 rutang inirekomenda ang MMDA sa mga mabuhay lanes na makikita sa MMDA official website. Pag yung shortcut na lang po namin. Pag may pasahero po. Oo sir, talo yun. Kasi paikot-ikot ka eh. Dito kasi sa EDSA, isang diretsuhan lang. Ano yung sagas? Magdi-deploy na mas maraming enforcer ang MMDA para gabayan ng mga motorista. Wala naman daw choice ang MMDA kundi kumpunuhin ang sirang kalsada na paghahanda rin sa FIBA hosting ng bansa. Para sa GMA Integrated News, Mark Salazar, nakatutok 24 oras. Makikipagtulungan daw sa investigasyon ng Ombudsman ang sinuspinding spokesperson ng Agriculture Department. Sa isang pahayag, sinabi ni Assistant Secretary Christine Evangelista na nakakalungkot man, naniniwala pa rin siyang mananaig ang hustisya. Kasunod dito ng ipinataw na 6 na buwang preventive suspension ng Ombudsman sa kanya at 4 pang opisyal ng Department of Agriculture at Food Terminal Incorporated. Nakitaan umano ng irregularidad sa pagbili ng sibuyas noong nakaraang taon mula sa supplier na Bonena Multipurpose Cooperative para maibenta sa Kadiwa stores. Bukod sa paglabag sa procurement law, kulang din daw ang pamantayan sa pagpili sa pinagbilhang kooperatiba at questionable umano ang ginawang 50% advance payment. Bagaman suspindido, patuloy raw natutulong si Evangelista sa pagsulong ng interes at ikabubuti ng mga magsasaka. Wala pang pahayag ang ibang opisyal ng DA at FTI na sinuspindi rin. Pagising pa lang, may simple birthday surprise na para kay Dingdong Dantes ang kanyang pamilya. Tuloy ang bonding kahit busy si Dong sa Royal Blood na umiintriga na rin kay Marian. Nagkaalaman na nga ba ng next scene sa Dante Squad? Yan ang chika ni Lars Santiago. Anong sinabi? Kagabi pa lang, may special birthday surprise na si Marian Rivera para sa mister na si Dingdong Dantes. Dumiretso rin sila sa private dinner. Ngayong mismong araw ng birthday ni Dong, sinurpresa naman siya ni Yan-Yan at ng kanilang mga anak na sina Zia at Sixto ng isang masayang breakfast at early karaoke medley. Magkakaroon din daw sila ng birthday dinner kasama ang iba pang kaanak. Pero ano ang wish ni Marian para sa kanyang mister? Gusto ko yung health niya maayos at saka gusto ko palagi siyang happy. And wala, more blessings sa kanya. Oo, deserve niya lahat ng ito. Personal wish naman ni Dong. Mabigyan lang ako parati ng lakas para magawa ko lahat ng mga kailangan kong gawin, mga gusto kong gawin. At maging sapat na ama at asawa sa aking mga mahal sa buhay. Sa ngayon, hindi muna iniisip ni Nadong at Yan na mag-celebrate ng mga birthday nila out of town. 10 araw lang kasi ang pagitan ng kanilang kaarawan at masyado silang abala sa taping ng kanya-kanyang show. Maski nga raw si Marian, hook na hook sa tinututukang murder mystery drama series sa prime time na Royal Blood. Hindi ba sabihin mo na sa akin kung sinong pumatay? Kahit kami, hindi pa rin namin alam pero malapit-lapit na po nilang malalaman. Kaya ano lang, hang in there. Ngayon namang bumalik na si Marian sa pag-arte. Si Dong ang palagi kong tinatawagan sa TV kung ano yung nangyayari sa akin. Minsan nangangapa ako sa mga eksena. So, itong mga simula ng TV ko, si Dong yung aking mentor talaga. Paano kailangan kwentuhan lang pero sobrang... Marian pa ba? Alam naman natin kung gaano kahusay yan. Hindi rin. Dad, can you help me? Lore Santiago, updated sa Showbiz Happening. Mga Kapuso Bigating Papremyo ang naghihintay sa inyo sa muling pagbabalik ng Kapuso Bigay Premyo Panalo Season 7. Posibleng isa kayo sa mga manalo ng brand new house and lot sa Grand Draw o di kaya ay manalo sa daily at weekly cash prizes ng proof of purchase promo ng GMA. Almost 1,000 kapuso ang posibleng manalo ng prizes na aabot sa 8 million pesos. Bumili lang ng mga produkto at mag-send ng entry simula August 5 hanggang October 13. Tutok lang dito sa GMA at official pages para sa announcements at complete mechanics. At paalala lang po, mag-ingat sa mga fake news, fake Facebook accounts, or scam texts. Isa pang dapat ninyong abangan ang trendy dance music video kasama ang mga mahuhusay na cheer dancers mula sa NCAA, university, and colleges. And that's my chika this Wednesday night. Ako po si Iya Arellano, Miss Mel, Emil, Adam. Salamat sa iyo, Iya. At yan ang mga balita ngayong Miyerkules. Ako po si Mel Tiangco. Ako po si Ato Maraulio. Ako naman si Emil Sumangil, buong puso para sa Pilipino. Itong GMA, walang kinikilingan, walang pinoprotektahan. Walang kasinungalingan, serbisyong totoo lamang. At dahil hindi natutulog ang balita, nakatuto kami 24 oras.